Cooking oil. Sibuyas at bawang. Pork meat. Paminta powder. Dan NG Laurel. Suka vinegar. Wag haluin. Takpan lang ito. Hand cumulo. Kapag kumulo na, saka haluin. Star anise optional. Hayaan lang na masipsip ang suka. Kapag medyo na dry na, ang suka puwit na maklagay dot NG toyo. Isang malit na baso .NG tubig. Sili kung gusto niyo na negra maanghang. Seasoning granules. Sugar, pangbalanse saya alat. Oyster sauce. Hayalang kumulo hanggang esensa.